Yung mga welcome to the channel. Magluluto tayo ng chicken wings. Nalinisan ko na pala. Tapos natuyo ko na rin siya ng tissue. Kaya ngayon mamarinate na natin siya. Tapos sandali pa. White pepper. Soy sauce. Silang din. Sugar. Tubig lang. Lalagyan na natin siya sa fridge. Tapos mamayang hapon natin siya lulutuin na kasi 12:15 na. Nag-start tayo mag-marinate. Hi guys! Ito na yung ating chicken wings. Binabad na natin siya noong 12:15. Ngayon lang natin siya kukunin ng 5:45. So, ang haba ng oras ng marinating. Lalagyan na natin siya ng cornstarch bago natin siya prituhin. Yung tamang dami lang. Puro mga 3/4 lang nito. Ayan. Sinimix na natin siya. Siguro chopstick na lang. Tapos mag-start na tayo mag-prito. Haluin lang natin siya para ma-mix yung cornstarch dun sa chicken wings. Bago natin siya prituhin. Yan. Wala na. Wala na yung chicken. Ay, wala na yung cornstarch. Ngayon mag-start na tayo mag-prito. Nalagay na po tayo ng mantika.
May ang ating mantika kasi nagsisignal na siya ng bread. Lagyan na natin ang ating chicken wings. Kung nagpiprito kayo, yung may balat yung una nyo ilalagay, yung ganyan. Yun yung balat yung nasa pata ng kawali. Kasi para hindi siya magdikit. Ayan guys. Ituloy lang natin siya ng baliktaran. Makita lang natin na medyo brown na yung both side. Tapos ito yung ating onion, garlic, spring onion, and then tomato. Tapos din kailangan din natin ng toyo, oyster sauce, ketchup, salt and sugar, and white pepper. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano gawin yung sauce. Okay guys, mamaya update ko po kayo. Hi! Gagawa na tayo ng sauce para sa ating chicken wings with tomato. Ating toyo. Isang ganito lang. White pepper. Kasi ito yung marinated chicken. Ito yung ginagamit ko kasi may tamis na siyang lasa. Sa ating ketchup, Del Monte. Sa tatlong ganito. Lagyan natin ng mantika. Konting mantika lang. Tapos lagyan natin siya ng asukal. Tamang dami pa. Tapos asin. Lagyan natin siya ng asin kasi medyo maasin yung ating kamatis. Para mawala yung asin. Pinch lang ng asin. Tapos i-mix nyo lang ito. Lagyan nyo lang dyan. Half cup of water. Mix na natin siya. Pakita ko sa inyo. Tapos tignan nyo na kung yung lasa. Medyo kulang pa sa toyo. Dagdagan lang natin ng toyo. So, okay na yun guys. Mamaya ilalagay nyo na lang yan sa inyong chicken wings. Mamaya update ko ulit kayo. Guys, pag both side, medyo brown na siya, katulad nito. Brown na diba? Brown na rin yung lahat sila puro brown na. Ngayon, tatakpan nyo yan para maluto siya ng gusto. Kasi pag ganito lang, masusunog yung chicken wings niyo. Kaya kailangan tatakpan nyo siya para maluto siya ng gusto. Tapos, siguro mga 5 minutes or 10 minutes, saka nyo lang bubuksan yung takip. Sigurado ko, lutong-luto na yung chicken wings. Ayan, hindi ko na hinintay yung 10 minutes, 5 minutes lang. Ayan na, naging brown na. Ngayon, binaliktad ko ulit siya. Tapos tatakpan ulit natin. Check na natin kung luto na talaga siya. Okay. Tutusukin. Okay. Ito na yan. Okay.
Basta mabilis pumasok yung chopstick. Means, luto na yung inyong chicken. Luto na yun. Tanggalin na natin siya isa-isa. Hit, pumapalisik. Sibuyas. Tapos ang sibuyas, yung bawang niya. Next, yung ating kamatis. Tapos lagyan nyo siya na asin at asukal. Tapos hayaan nyo siyang kumulo. Tapos ilagay nyo na rin yung sauce. Asin, pinch of salt. Yan ang naging itsura. Diba? Sabihan na lang natin ng cornstarch para medyo malapit yung sauce. Tikman natin yung sauce. Okay na. Ikutin lang natin yung asukal kasi medyo maasim yung kamatis. Sugar. Cornstarch. Para medyo maglapit yung ating sauce. Spring. Yan, kunti na lang ang ating sauce. Pwede na natin isa-isa yung ating chicken. Dito. Basta kanya lang. Tapos damihan.